Good day, Mom and classmates. I am Jen S. Urbida, and I am going to discuss Constructivist theory in teaching mathematics in primary grades. What is Constructivist learning theory? Constructivist learning theory, it states that learning is an active process of creating meaning from different experiences. Ibig sabihin, yung mga experiences ng mga bata, mayroon silang nakukuhang idea o panibagong knowledge at yun yung kanilang mga natutuhan. It also states that students learn best by trying to make sense of something on their own with a teacher as a guide. Nasanay tayo na noong elementary at high school tayo, yung teacher ang nag-i-impart or nag-share ng knowledge sa atin. Ngayon naman in Constructivist learning theory, kabaliktaran. Kasi yung teacher hindi na siya mag-i-impart ng knowledge, kundi siya lang yung mag-guide at mag-facilitate sa mga bata. According to the Department of Education, knowledge is constructed when the learner is able to draw ideas from his or her own experiences and connect them to new ideas. Ibig sabihin na galing sa mga experiences ng mga bata, yung mga idea na kanilang nakukuha at ikino-connect sa ibang idea ay yun yung tinatawag na knowledge or yung nako-construct nilang knowledge. What is Constructivism? Constructivism is a learning model that teaches through hands-on experiences rather than lectures. Ibig sabihin na ang Constructivism raw ay dito natututo ang mga bata sa paggawa kaysa sa paglilecture ng isang guro. It was conceptualized by education theorist Jean Piaget. He believes that young children learn by doing, constructing knowledge from experiences rather than from adults telling them about their world. Ibig sabihin, natututo ang isang bata sa paggawa at nagkakapag-construct sila ng knowledge kung ito ay galing sa kanilang sariling experiences o yung sa pag-i-engage nila sa isang bagay. According to Jean Piaget and others who practice what is known as constructivist education, the method most likely to truly educate the students is the one in which they experience the world. For example, in scenario 1, a teacher told the students 4 glasses of water will fill this pitcher. Dito sinasabi lamang ng guro sa kanyang mga estudyante na 4 na baso ang pupuno sa isang pitcher o sa pitcher. Pero, to make it in an constructivist form, yung teacher mag-provide ng mga objects gaya ng baso, ng pitcher at tubig. At hahayaan niya ang kanyang mga estudyante sa pag-fill o sa pagpupuno doon sa pitcher. Hahayaan niya ang mga estudyante na punuin ng tubig yung pitcher. Doon kasi nasusukat at nalalaman ng isang bata na tama nga si teacher, 4 na baso ng tubig ang pupuno sa isang pitcher kasi ako yung nagkusang maglagay doon. Alam ko at binilang ko. So yun yung constructivism. Hinahayaan ng teacher na ang bata ang magsasalin ng tubig. Ini-engage niya yung bata doon sa isang activity at yung learnings na makukuha ng bata, doon yun masasabi na successful yung constructivism. Kasi mayroong nakuha at mayroong natutuhan ang isang bata. Characteristics of constructivist teaching, Brooks and Brooks, 1993. First, we have constructivist teachers invite student questions and ideas. Kung isa ka sa mga constructivist teacher na marunong mag-invite or yung marunong mag-accept ng mga question ng mga bata to make them specified or to make something clarified, ay hayaan ng isang guro na magtanong yung bata. For example, tatanungin ako ng bata. Ako yung guro, tapos tatanungin ako ng bata. Teacher, paano mo po nasabi na 4 na baso ng tubig ang pupuno sa isang pitcher? Kaya doon hinayaan mo yung bata to make a solution for that question. Hinayaan mo yung bata na mag-fill or ng pupuno ng tubig doon sa pitcher para alam ng bata kung bakit ko yun naisabi. Second, we have constructivist teachers accept and encourage students' invented ideas. So kung isa ka sa mga constructivist teacher, marunong ka dapat na tumanggap at mag-encourage sa mga ideas ng mga bata.
Kasi yung ideas na kanilang nakuha from their experiences, mas maiko-connect pa rin iyon sa panibagong idea. Kaya dapat ikaw na isang guro, marunong kang mag-encourage sa mga bata. Hindi mo dapat sabihin na mali yung iyong idea. Hindi tama yan. Magko-correct ka lang sa idea ng isang bata kung alam mo na it is harmful. Pero if you know that it is good, then so be it. I-encourage mo yung bata para mas lalo siyang ganahan na gumawa pa ulit ng panibagong idea at mas marami pa siyang matutuhan na mga learnings. Third, we have constructivist teachers encourage students' leadership, cooperation, seeking information, and the presentation of the ideas. So as a constructivist teachers, hindi mo dapat nini-neglect yung mga ideas ng mga bata. Dapat minumold mo din yung kanilang leadership. At yung cooperation ay importante. Kasi kung halimbawa mayroon kayong activity na ginagawa in groupings, tapos may nakita kang isang bata na nasa gilid lamang, tahimik at nagmamasid, encourage mo yung bata na sumali. Encourage mo para ganahan siya na sumali into a peer group. Kasi kung meron kang makita na isang bata na nasa tabi lang, sabihin na mayroon siyang problema or kung ano ba, so dapat marunong ka as a teacher mag-encourage, mag-invite ng iyong bata. Fourth, we have constructivist teacher modify their instructional strategies in the process of teaching based upon students' thought, experience, and or interest. So, constructivist teacher ay yung kanilang mga instructional materials o yung kanilang mga instructional strategies ay dapat nakabase sa mga estudyante. Kung ano ang kanilang mga interest, kung ano yung mga thoughts, mga possible thoughts or mga experiences ng mga bata, doon dapat nagbabase si teacher. Doon dapat niya binabase ang kaniyang teaching. Fifth, constructivist teachers use printed materials as well as experts to get more information. So, as a constructivist teacher, gumagamit siya ng mga printed materials kasi mas madaling maunawaan ng bata kung ano yung tinuturo ni teacher, kung ano yung mini-main ng teacher. Kasi mayroong litrato at mas madali itong maintindihan. Number 6. Constructivist teachers encourage free discussions by way of new ideas, inviting student questions and answers. So as a constructivist teacher, dapat ini-encourage mo yung mga bata o yung mga tanong ng mga bata. For example, tatanungin ako ng isang estudyante, "Teacher, ano po ang mangyayari kung hihipan ko ang isang balon? Or kung hihipan ko ang logo?" So, as a constructivist teacher, hayaan mo or ipa-perform mo sa isang bata or pahipan mo sa isang bata yung balon. Doon malalaman ng bata na kapag hihipan niya pala ang balon, lulubo ito. Yun ang learnings na makukuha ng bata. Number 7. Constructivist teachers encourage or invite students' predictions of the causes and effects in relation to particular cases and events. So as a constructivist teachers, mag-i-encourage ako ng mga estudyante, yung mga predictions ng mga estudyante. Kung magtatanong ako, kung mayroon akong ipapakita na isang balloon at isang karayom, tatanungin ko yung mga estudyante, ano ang mangyayari kapag tutusukin ko ng karayom itong balon? So, hayaan mo yung mga bata na mag-predict. Kasi predictions will only lead into a hypothesis na kung saan hinahanapan ng solution ng mga bata. Number 8. Constructivist teachers help students to test their own ideas. So as a constructivist teacher, you will only serve as a guide or as a facilitator towards your students. So their learnings based upon on their own experiences. Number 9. Constructivist teachers invite students' ideas before the student is presented with the ideas and instructional materials. So, as a constructivist teacher, yung knowledge na i-share or yung learnings na i-share ng bata bago pa ang teaching process ay dapat buong pusong tatanggapin ng teacher. It's either mali or tama. Kasi kapag tapos na ang teaching process, doon naman ma-reflect ng bata at marirealize ng bata na
tama pala yung idea ko kanina. Mali pala yung idea ko kanina. So, from the teaching process, in a constructivist form, alam na ng bata kung ano yung tama at kung ano yung mali. In number 10, constructivist teachers encourage students to challenge the concepts and ideas of others. As a constructivist teacher, hindi dapat nagfo-focus lang sa isang kaso. Dapat challenge niya rin yung bata na i-challenge yung ideas ng ibang bata. Kasi doon may papakita at doon may co-compare ng bata kung yung idea ba niya at yung idea ng isang bata ay magkamatch o yung idea ng isang bata at perception ng isang bata ay hindi pala magkamatch. So doon, alam ng estudyante na iba-iba pala yung mga idea ng mga bata. So it's either na tama yung idea ko, mali yung idea niya, or tama ang both ideas namin. Kasi idea namin to at base to sa sarili naming nakasanayan or sa mga experiences namin. Number 11. Constructivist teachers use cooperative teaching strategies through student interactions and respect, sharing ideas, and learning tasks. As a constructivist teacher, gagamit ka ng mga cooperative teaching strategies para may interaction yung mga bata. Kung halimbawa, pair by pair or yung pangtatluhan na mga grupo, pang-apat, nakadepende yon. Number 12, and the last number. Constructivist teachers encourage students to respect and use other people's ideas. So, as a constructivist teacher, i-encourage mo yung mga estudyante na irespeto yung mga idea ng ibang bata o ng ibang tao. Na kung halimbawa kung gagamitin man yung idea ng isang tao, dapat with credits or dapat mayroong consent. How the constructivist classroom different from a traditional classroom? Constructivist classroom is a learner-centered. Students are active learner and not just recipients of information. The teacher facilitates and guides students to learning. So, constructivist classroom, it is a learner-centered. Yung mga estudyante ang active learner. Sila yung bida. Hindi lang sila basta-basta tumatanggap ng information galing sa teacher. Kasi sila mismo yung mag-e-engage ng kanilang mga sarili in an activity para sila ay matuto. At ang role lamang ni teacher ay ang mag-facilitate or mag-guide sa bata. On the other hand, traditional classroom is more on direct instruction and teacher-centered. Si teacher ang bida rito kasi sila yung mag-i-impart ng knowledge or learnings sa mga bata. Students are viewed as blank slates onto which information is etched by the teacher. Yung mga information or yung mga gained knowledge ng mga estudyante ay nanggagaling kay teacher. Ito yung kaibahan ni traditional classroom. Si teacher ang bida, it is a teacher-centered, at yung mga knowledge ng bata ay galing kay teacher. In constructivist classroom naman, si estudyante ang bida, at yung mga knowledge na kanilang nakukuha ay galing sa kanilang mga experiences. Ngayon, tingnan natin ang chart na nasa itaas. Ikinukumpara nito ang traditional classroom sa constructivist classroom. In traditional classroom, curriculum begins with a part of the whole, emphasizing basic skills. Meaning na yung curriculum ay nagsimula sa parte o sa mga parts hanggang sa maging buo ito, step by step kumbaga. Tinuturo dito yung mga basic skills na kailangang malaman ng mga bata. On the other hand, constructivist classroom curriculum emphasizes big concepts, beginning with the whole and expanding to include the parts. Ito naman yung kabaliktaran ng curriculum sa traditional. Kasi sa constructivist classroom curriculum, dito ay
nagsimula sa buo hanggang sa mga parte nito kasi yung mga estudyante ay ang nag-e-explore ng kanilang mga activity para sila ay matuto. Ngayon naman, tingnan natin kung ano yung role ng teachers at ng students. In traditional classroom, the teacher's role is to disseminate information to students. Students are recipients of knowledge. Ito yung ating naranasan noong nasa elementarya at high school pa lamang tayo. Yung teacher ang nag-i-impart ng knowledge sa atin na mga estudyante. But in constructivist classroom, teachers have dialogue with students, helping students construct their own knowledge. Si teacher, siya yung magga-guide at magfa-facilitate sa mga estudyante. Siya yung tumutulong sa mga estudyante para makonstruct yung kanilang mga knowledge. In terms of the student's role, in traditional classroom, students work primarily alone. Ibig sabihin, in traditional classroom, yung mga estudyante ay nagtatrabaho o gumagawa ng kanilang mga gawain sa eskwelahan ng mag-isa. Pero in constructivist classroom, students work primarily in groups. Ito naman yung mga estudyante na gumagawa ng kanilang schoolworks in groupings or yung mayroong mga pangkat. Once again, I am Jan S. Orbeta from BEE 2A.